Okay, magandang araw. Ang gagawin natin ngayon ay Fujitsu microwave oven. Dinala to sa akin dito. Ito daw ay hindi nainit. So, titestingin muna natin bago natin baklasin or testerin. Bago natin i-plug in, titingnan muna natin yung spec. So, ayan siya. Model SM-22. 700 watt. Ayan, 700 watt. Ngayon, ipa-plug in ko to. Ayan. And then, i-on natin. Ayan. May napansin ako, guys. Sa ganitong microwave oven, ang kalimitan kapag hindi nainit, kagaya nito, naugong lang yung magnetron. Ibig sabihin, yung magnetron, nagana siya, pero yung pinaka nagpapainit sa kanya ay hindi na nagpapunction. Ayan o, kung mapapansin nyo, naugong lang siya. Testingin natin mga ilang minuto. A few moments later. Ayun guys, bali namatay na, titingnan natin. Ayun, wala pa guys, hindi mainit. Ngayon, titingnan na natin yung pinaka-magnetron. Babaklasin ko muna tong cover. 1 hour later. So ayan, bali natanggal na natin yung cover. So ito yung pinaka-magnetron niya. Ito'y nagana naman, pero hindi na siya nainit. Ang gagawin natin ngayon, meron akong magnetron dito nakaparehas nito. Ayan, meron tayong ganyan na magnetron. Ang gagawin natin ngayon ay papalitan muna natin to. Itong magnetron na to. Okay, magpapalit muna ako ng magnetron. So, ang magnetron natin dito ay galing sa Lazada to. So, parehas naman siya. Ito ay jeans. Pasensya na sa camera ko guys. Jeans JM002. Ayan. Magpapalit tayo nito. And then, pagkapalit natin, tetestingin uli natin. Ayan. So, natanggal na natin. Ito siya. Ito yung magnetron. Gagawin natin, titesterin natin itong dalawang to. Kung anong pinagkaiba ng dalawa sa bago at sa dito sa sira. Gagamit tayo ng tester. Nalagay natin sa 20K or sa 200 lang, 200 ohms. Kita ba guys? Ayan. Unahin natin tong bago. Ayan, may 8 ohms siya. Yun, 7. So, parehas lang yung resistance niya guys. Hindi naman sira. Ay, hindi naman grounded. Ayan. So, siguro ang pinaka-problema na nung isang yon, ito na. Ito na yung isasalpak ko guys.
Okay guys, tapos na natin ilagay. Ngayon, ang gagawin natin ay titestingin na natin. Tingnan na natin. Lalagyan lang natin ng cover. Yun. So, ang gagawin natin, i-plug in na natin to. Ayan. And then, i-on ko na. Ayan. Bali, medium lang natin to. Testingin natin mga ilang minuto guys. And then, pagkatapos, pag uminit siya, magte-testing tayo ng kahit siguro tubig para makita lang natin na talagang umiinit siya. So wala kasi ako ditong temperature controller or thermometer. So gagawin natin, magpapainit na lang tayo ng tubig para makita natin kung talagang nainit siya. So ayun guys, hintayin natin 15 minutes. A few inches later. So ayun guys, tapos na siyang mag timer. Ayun, mainit na guys. Ang gagawin natin ngayon ay magpapainit tayo ng tubig. So, nakamid siya. Kukuha lang ako ng tubig guys. Okay guys, ito na yung tubig. Bali, ito na lang kapihan yung kinuha ko. Siguro hindi naman ito mababasag. Ayan. Testingin ulit natin ng mga 5 minutes. 12 seconds later. So ayun guys, bali namantay na siya. Titingnan natin. Ay tanga. Gumawa nito, bobo! So ayun guys. Mainit na. Ayun. Usok-usok pa siya. So, ngayon guys, okay na. Bali, aray ko. Aray. Sorry. So, okay na siya guys. Bali, lilinisan na lang natin to and then sasaulin na natin sa may-ari. So, ganun lang guys. Kahit wala kang tester, kaya mong ayusin. Basta, obserbaran mo na lang. Kagaya nito, kahit hindi na ako gumamit ng tester, malalaman ko yung sira. So hanggang dito na lang to mga Kaiban Eyes. Maraming salamat.